ball sulu. Kesulitan na po. Shot na nawaway ko sa wapagi. Ball daw karon daygon set pa na po first. Untuk timer Enselina Isabel kawan ng Coretta Ernest. Third base, 1 out. Ayaw na po kawan ng pitcher Gatar. Strike. Para ka strike yaw ng PPOI. Out air. Third base. Pitcher kawan ng Karyaw na po shot na tanawawa dito. Masili na sa ortog is flat out. Out Riyaw ang team PPOI. Mentok tayo. One out ang PPOI. Mentok tayo. Coretta Ernest. Full base 2 out. Pitcher hanap. Gatar kayo na po dito. Coretta Bucky Pabo. You have the strike now on PPI, 2 out, 2 base. Pitcher kawanap, catcher ng malawat. Karyaw ng busok, ating Coretta Bucky, strike out. 3 out. Las kanila Karitang po Kopo na po Kopo wanaw PPOI katigitang sulu Baragaw tangang gamno Lalo na PPOI Kulkulteng isyak wanaw Lagti kaisu Pinganap Kulkulteng walu Kasi lapar talibu Makisyo kusuk-suk-suk Meron na sa ating pagbukin pa Copa ng Gawin. Bueno. Valerie Rosario. On deck. Kesia Petrus. Okay, catcher ulit yung PPOI. Tayo na po ang ito sa ulit na nakastrike 2. Karyaw na tusok sa katanawa ito Bucky Tanawa wa third kasunod tapper Naprop Haute. Okay, Rani kala po pwede. Tayo kesiyaman po sa Lupikaisu. Bucky ang wala po third shortstop ulit tapper box ang Naprop Keso sa first. Keso ang kala second Keso Keso. Now we have first put up right. Out there on the Kaisu. Runner on second, Mumpat Tano. Kayon. Kayo na po dito sa Wamaw. Karyaw na po siya dito sa Wamaw para na po ang sili. Pasili na po kawan ng pitcher Gatara dito sa Wamaw para na po ang baw. Pasili na sa mga brokers.
Kesia Wibosakan dan talk time out Sualin Johnson. 1 out, runner at first second, pitcher run up. Pero po shot dito. Sawama karata Paul Riau. Riau na po sa sok katanawa nga dito. Sualin baki karap sisiguin nasyur. Pitch kasaway third. Out on third. Karata out Riau. On clean. Love guys runner on first second mentok time out. Eileen Cornelius. Out Riau ang left guys runner for first second mentok Eileen Victor Kawanop. Tayo na po shock dito. Ini sama po Riau dan strike. Karena strike Riau. Ang left guys Riau na po shock katanawa defensive back yang with third tapper. Pick samran para tatuwi. President Milter Mara Ratika Boom. Suwali ke sulat third. Save. Suwali sa catcher. Yes, sama Ratika. What? Ayah. Here come. Napulat Mango. Sasing kanila. Kamatang bako ba kaunaw? Ano na sasing ganito lang na lasing box. Kopa isu. Ganti kaisu na kopa ng pawanaw rat katulong tegaw para tawag taglantin mo na. Ganti kaisu kulugulting tuwaw. PPOY kulugulting Wilson wanaw. Number up. Ay mamalasing kopa. PPOY ang tok pinaralasing kopa. Kopa isu. Kaman tok pin PPOY Julie Yesi. Kawanok Lemsonia Kenneth. Okay, Oliali. Okay, Mayor Cup ang look guys. Okay, Kopa Kaisu. PPOY pagpating Kopa Kaisu. Kayo na po kawanap. Siya katito. Paul Riau. Sama mga Paul Riau. Ang PPOY kayo na po siya katito. Ini baki bir na nawawa. Balik kesok sa wata ng kakakakil. Nagpok tayo ulit. Sonia Kenneth. Kawanap Jasmine Dew. Kawanap out. Kawan po shot dito. Kawan out. Runner or first. Out. Kawan out. Ang PPOY. Kariyaw na po kanop. Kaya tarin kanawawan ito. Saway pagi. Coach Lou. Kasi diwan ko sa katanawawa ito. Strike. Karata full count.
Last na po. Kauganap sa katanawa at ikalus na Becky ang ususap. Kusod at dapat sa white ko tumaw. Kasalasakan. Save on second. Nagpag tayo mo Jasmine Dewey. Runner on first, second, no out. Pitcher kauganap. Catcher alalawad. Kayo na po siya, kanina Jasmine Becky pinalabay ka sa pinabat at kap sa walil. Okay. Out. Infield. Batter out. Batter out. One out on PPOI. Nagpagtang Darling Banuelo. Bago Josephine Isaac. One out. Runner for first, second. Pitcher Gatal. Sawa mau para ka Paul Riau. Strike you. Pitcher sa kawanap. Catcher mo nalalawat. Starting one of the top. Karyaw mo pa dito Bakilin. Ano iso sa daperti. Kasi ito sa daper. Petak sa napan. Para ka full day. Nagsapat full day show. Josephine Heisen. Oh, time. Full base, one out. Kayo na po, kawanap, pitcha katar. Susunod Berklel, ano way sa kantap, Joel. Para ta, hindi natin ka home. Lesson na sa home. Carlin sa letter, Uti. Susunod, save po sa mo. Nagpunta ang Uchi Yones, kawanap Burchini, Gloria ulit. One out. Runner on second, third. Kayo na po kawanap, pitcha katar, Chinipaklel, Birti Welik, Marsiak, Kilata, Puerto Tapos, Welik, Karata. Carling, Keso, Sinisikari dito, home. Josephine, Keso, Sinisikari dito, home. Chini, Mararap, Keso, Kacak Tapper, Kabra dalam third Tapper, Chini sa Karya Vega. Out. Kasih lebih ke Chini Yonis Ekel. Out now on PPOI Nagpagtano Gloria Igosia Alik. Pitcher kawanap, catcher mo nalahat. Kayo na po siya, kaging ka Gloria Club Baki, yang usap sa tapos sa waling kawag ka Gloria. Yes, so safe for first. Nagpagtang mo Shannon Isaac. Kawan Eiko Yones. Pitcher kawanap. Catcher alalahat. Kayo na po siya, tanawa siya ng bakilalang pitcher dapat. Kasseleng Paulo, lapot na pitcher. PPOI Kamigilara Pokok Kopa Kaisu Rakat Tingkat Timpau Karena kauntak lang skor na mina PPOI Kolokol Ten Riesak Kalabti Kaisu Matalanim Kolokol Ten Tuaw Oras lamalap Barap Nampak sang Lepkasu Lelim for Malaya
Bailey Cornelius, swelling out. Pass. Swelling out na po home base. Kabayataimo and Bailey Cornelius. On deck, Nicole Solomon. Okay, Nicole Solomon, makapurmat. Kawanot Marcia, Kevin Pato, Nicole Bragi, Pita Lapeta, Sosta Bragi pagkatapos sa walang karatan ko, save for first, at maralakan Nicole second. Dan tayo, Marcia Samuel. No out, runner on second. Tayo may sasimula pa ako pa ng Baisu, lasin ko ba? PPOI kulugulting reset, lugti kaisu kulugulting tuwaw. Kayo na po dito, Marcia Pila sa Wapoki, strike, Karatariyaw, lugti kaisu. Picture kawanot, Datar Kariyaw na po dito, Marcia. Dati na lalo ay biro na po, so ay biro na kayo, Nicole Marnarayan ko. Hayat ka dito, Marcia Salika, Marnarayan ko. Guess what goal? Home run! Ayong Matipani Johnson ng Fox ang natigay sa mga out. Tuwin, ayun na po ato. Strike. Darada strike yaw ang lupikay su. Pitcher runap, catcher mong nalalawat. Kaya mo ba dito bakit tala nalan. Rasi yung pwede po petag na para. Okay, tiban daw ka po first. Ang pagkang magbuka, Yasin. Kawanat, Rina Joy. No out, to in, runner on first. Ang pagkamutik Salon. Ayaw na po sa ating katitrap. Kawat po ki. Kawat na Puriyaw. Ayaw na po sa katanawa ating katitrap. Bago sa katanawa ang binulikit sa ususunod. Keso dapat sa walang karita. Ipan meran na katitrap. Keso santok. Ipan meran dito. Yung kacatapan. Salmono. Ipan meran dito. And Watson with the Gaisu, Lorena Charlie, Kawanat, and Celine Johnson. Go out, playing in, runner on third. Pitcher Kawanat, catcher mo nalawat. Pitcher Katar kayo mo ba dito? Kawan out, karata po Riyaw. Riyaw na po Kawanat, pitcher Kawanat. Katar kinawawan. Bakilan beauty ulit dito na kaya sa ating muli na question mo tika photos. Tayo na show out. Runner po first. Minsaling Brock Talapeta. Dapat sa ulit. Happy ang nakakaroon na question sa second. Yes, and Boxman look to guys who go out, runner on second. Kayo na po ating maging back on the third, dapat hitter. Eventually, yes, sa mga ito, utang, dara, at home. Maging mga kasama
Kaisu. No out, Bangkok Taino, Gesia Petrus. No out, runner on first. Pitcher Rononok, kayo na po siya, Kakiko. Strike air, ang left to Kaisu. Strike Piao. Kaya na po siya, Kakiko, Pita na nawawa. Source ka po siya, Tapper, 1 out. Bangkok Taino, Swalin. Berselin Johnson, Berlina Johnson, Berlina Johnson. Ako po naman, katamaan ko yung speeder siya kasi nag-upload. Kayo na po ba? Kanaway sa kanta penalty for Len Canada. Kaso. Out on second. 2 out. Bangkok Taino, Swalin Johnson. Swalin Johnson. 2 out. Runner on first. And then Bangkok Taino, Swalin. Kapili Honda. Ngayon na po ating Swalin gila. Bakit Biruay? So stop Tapper. Kasala second Tapper. Out on second. Kasin kami nila ko Kaisu. Ten masasal nawasan pagayon. BPOY quality 10 Riesak. 10 Riesak. Quality Kaisu matalanin. Fulab quality 10 Aisak Limaw. Aisak Limaw sa sinawag ka libu. Utang excellent matalanin. Okay, Matong Taino, BPOY, Major Liquel, and Pelian, Major Liquel, Lufti Kaisu, Wayne Matalanin. Pamanuyan Lasing Matong Bungo, Lufti Kaisu, Major Liquel, Lufti Kaisu Matalanin, and Pelian PPOY Pulap. Lopiti PPOY Pulap. Line of court, coaches. Line of court.